Mga kaakay, for today's video, nasa fanside Ningnangan, Guagua, Pampanga po tayo guys. Halika guys, samahan niyo po ako. Hanapin natin ang mga kasama ko, nandito po sila. Ang mga councilors ng bayan ng Floridablanca at ang vice mayor namin. So halika guys, it's more fun in fanside Ningnangan, Guagua, Pampanga. Ayan guys, napakalinis ang kanilang mga dining area. Ayan, kung gusto mong lumabas, may outside dining area sila. Ayan guys, oh, napakalinis po. Ayan guys, nasa lubong ko po si Santa Claus dito. Merry Christmas to all. At tamang-tama guys, i-follow nyo po ang Pambansang Konsyal. May sorpresa po tayo. Meron po tayong pamaskong handog ni Pambansang Konsyal at ng Akay ni Sol. Okay guys? Wow! Ayan na guys, sa mga kasama kong councilors ng Floridablanca at ng aming Vice Mayor Michael Galang. Shoutout po sa inyo. Ayan, pumipili na po kami ng kakainin namin dito guys. Ang daming mapapapilian guys. Ayan, may bulalo, may pampakbit, may pang chapsuy. Ano pa guys? Nano pa? O ito, at si Charon Babi, at yan, bulalo, oh. Papaitan guys, ang paborito natin, oh. Ayan, may mga salmon dyan. Ayan, mga belly ng salmon. Sarap-sarap niyan. Ayun, shoutout sa iyo, Consi Boyet Pajardo. Andyan kasama po natin. Ayan, may mga hito guys, mga mahilig sa inihaw na hito. At yan, umorder tayo po ng pusit. Wow. Ayan, oh, mga sugpo nila guys, oh. Ayan, pipili tayo ng mga sugpo guys. Order po tayo para sa sinigang na sugpo. Wow. Coming soon po yan guys, at titikman natin mamaya. Ayan na po guys. Ayan, mga ano yan, bulalo. Kung gusto mo ng bulalo, punta dito sa fanside Ningnangan, Guagua. Ayan, mga inihaw nila guys. Ayan, mga hotdog, mga barbecue. Ayan, luto na guys ang ating pusit, napakabilis. Ayan ang ating sinigang na salmon. So tikiman tayo guys. Ayan, si Consi Bong ng Kill, shoutout sa'yo. Sarap ba, pare koy? Ayan, tayo naman, titikman natin ang salmon na sinigang. Wow, ang sarap. Bye guys. Wow.